Tigsuti, tigsuti ang tanong, manaribuhi ay basi, manarimsi, yang magbukat si idamin. May tao na maduruto, maduruto manaribo, iya tanong mainagtaman, kaupay ganlang paginda. Tungod kay kanya inataman, mga bukat na murakran, may biyos nga natubo sa bukat masaliwang. Tigsuti, tigsuti, tigsuti ang tanong, panarimuhi kung ang tunang pinayuko, ang tanong padali tumubo. Tigsuti, tigsuti, tigsuti ang tanong, panarimuhi kay basi, manarimsi, yan magbukat si idamin. Tigsuti, tigsuti, tigsuti ang tanong, panaribuhi kung ang tunang pinayuko, ang tanong madaling tumubo. Tigsuti, tigsuti, tigsuti ang tanong, panaribuhi kay basi, manarimsi, yan magbukat si idamin. May darangka na problema, ang tanong niya na uugan. Ang darangka nagpaturo sa kanya kung ano ang pagkatawag niya. Tungod kay ang tao buutan, ang darangka inututuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang darangka tinubuan tiyan. Tigsuti,